Good day mga kaspero, nandito na tayo ulit sa Baybay at tayo ay maghahanap buhay na naman. So mag day dive spearfishing kami. Ayan. So dito kami ngayon sa Diniwid Beach. Ang location natin sa pagdadive ngayon ay sa Puka Beach ulit. Ayan. Ganda dito mga kaspero. Kasama ko si Master Danny. Ayun, ganda ng wetsuit, sana all. Daming bangka kasi dito, hirap mag-dive. Ayan. Yun, ngayon may bantay na kami oh. Gwapong panday. Gwapong panday ko no. Marami tan. Marami, laguno. Binumano lagi. Huh? Huh?
Mga kaspero, pauwi na kami. Hapon na. Ayan, ito ang sunset. Mocha Beach. Diyos. Ito yung mga huli namin mga kaspero, ni Master Danny. Yan! Grabe, laking green job fish. Dalawa. Ayan, padaong na tayo mga kaspero. Daming naliligo ditong bisita.